Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ang isang sakit na maaaring hindi gaanong kilala pero importante pa rin na malaman ng bawat isa. Ang leptospirosis. Ang leptospirosis ay isang uri ng sakit na maaaring magdulot ng lagnat, sakit ng kalamnan, at sakit ng ulo. Ito ay sanhi ng mikrobyo na nakakahawa sa mga hayop. Ang mikrobyong ito ay matatagpuan sa ihi ng mga hayop na carrier ng sakit. Ang tao ay maaaring mahawa ng leptospirosis sa pamamagitan ng tubig o lupa na may halong ihi ng hayop. Pumapasok ito sa katawan sa pamamagitan ng sugat o mga mucous membranes. Ito ay matatagpuan sa bibig, ilong, mata, at iba pang bahagi ng katawan. Ilan sa mga hayop na maaaring magdala ng leptospirosis ay ang mga sumusunod. Rodents tulad ng daga. Pati mga hayop sa farm tulad ng baka, baboy, kabayo, at tupa, at maging mga aso. Ang leptospirosis ay mas karaniwan sa ilang mga lugar sa Estados Unidos, gaya ng Hawaii, ang Southern US, at mga estado sa Pacific Coast. Karaniwan din ito sa South America, Central America, South Asia, at mga isla sa Pacific Ocean. Kung sakaling magkaroon ng sintomas, ito ay karaniwang biglaang nangyayari. Kasama rito ang mga sumusunod: lagnat, panginginig, sakit ng kalamnan, sakit ng ulo. Maaari ring magkaroon ng iba pang sintomas, tulad ng pula ng mata, tuyong ubo, pagsusuka, sakit ng tiyan, sakit ng kasukasuan, sore throat, at rashes. Kung ikaw ay may hinala na may leptospirosis ka, kailangan mong magpatingin agad sa doktor. Maaaring mag-utos ang doktor ng iba't ibang tests tulad ng blood tests, urine tests, at pagkuha ng cerebrospinal fluid para sa analysis. Karamihan ng mga taong may leptospirosis ay gumagaling mag-isa. Pero kung seryoso ang iyong karamdaman, maaaring magreseta ang iyong doktor ng antibiotics. Kung ikaw naman ay malubha ang kalagayan, maaaring kailanganin mo ng ma-admit sa ospital at IV antibiotics. Pwede ring maiwasan ang leptospirosis. Paano? Iwasan ang mga lugar na maaaring kontaminado ng ihi ng hayop. Panatilihing malinis ang inyong bahay o bakuran para hindi dumami ang daga. Huwag hawakan ang mga daga o anumang uri ng rodents. Siguraduhing malayo ang pagkain at inumin sa mga hayop. Kung posible, pabakunahan ang inyong mga alagang hayop laban sa leptospirosis. Mahalaga ang pagiging proaktibo sa pag-iwas sa mga sakit tulad ng leptospirosis. Lalo na kung tayo ay nakatira sa mga lugar na madalas itong magkaroon. Manatili tayong maingat at laging magtanong sa mga eksperto para sa karagdagang kaalaman. Manatili tayong ligtas at mag-ingat. Hanggang sa muli. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ito po muli si Dr. Kasem. Salamat po.